Alright, so once again, auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala nabiyya Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alright, so kagina sa ito na ulyan mambuno kinasalam ko ka ng mga bay yung mga dato, pakitsan so nakapun sa mawatan masupag, ahlan wasahlan, talos kanu ampatuan and pangilan walima. Once again, we would like to welcome everyone. For those guests who traveled 1,000 miles, we are much grateful and thankful because you're spending your time to be with us this morning. However, we would like to inform everybody, the solemnizing parts of this event was successfully done last August 6, 2021. So, ginasamento na papatuntayan ko dun muna sa mapayag na nakawing dun muna so do kataw bamaluyan tano sa gunaba niya ba mapita. Last August 6 ka adananto na adansan magep nginto ka dako mailay. Siya sa kasangulan so kinakawing kano do kataw ba niya ba bamaluyan tano sa gunaba niya ba mapita. Ginasameto na makapanganiya ko mambon sa ampon makagamit ako siya sa ikanalakito na basa ka katawan tano mambon langon na adam bumambon siya nakatalabok tabyabo di makatuntay ka mayaba sa lakita no akad talo. Kagina sa meto na katawan tanong mambulangon na ikanasustads ipagkawing kano niya ba pinamaloy tanuan niya. Ka niya pagkawing na suwali. Niya pitalo wali na suama no wata ababay. Pabila da suama no wata ababay na sulusod sa tiyan no ama no wata ababay as long as siya tampal ka ni father's side din. We all know that the solemnizing part of this event was successfully done last August 6, 2021 at Grand Mosque. And we all know that the one who lead the program is the Ustads, who guide na niya pagkawig na sa wali. When we talks about wali, it is the father of the bride. Without the presence of the father of the bride, it should be the brother of the father of the bride as long as sa paternal side no bride side. So ngayon na sa meto, time check, it's already 10:13 in the morning. Today is Thursday, September 9, 2021 here at GLAMOUR Resto. So before we start acknowledging our principal sponsors and guests in Maguindanaon dialect na Baguko Batyan, sumangangala nakanggay sa laki, na banganiya ko din muna sa ampon, adananto na adan sa mga bay, mga dato, mga professionals, public servant, adi nilan makinag sa mga ngalan nila na di tanuli doon iginawa tano kagina niya tano pagitungan na langon tano ba niya ba nakatalabok kano niya ba pakadagan tano na special mambon kano AMPATUAN family and PANGILAN family. Once again, before we start acknowledging the list of sponsors or guests that I have here on front, I would like to apologize to individually and collectively for those guests who did not hear their names. But no hard feelings because all of us here are too much welcome to witness this pivotal event. Alright, so before we start, I would like to introduce my name. I am Nash Amil, a doctor of philosophy, a senior high school teacher, and I am your host this morning. Sa mga nakaginatalo doon ba si bagagayan na mapakitamindig talo doon muna? Siya sa Islam, magapake bandua, bagagayan, bagiga, patindig. Bagay mas mapiyaw makatindig talo sa magan, kangutan no magadam nya oras na para sa lakanin. Ano nga din? Baka inihingin po amin ng konting panahon po para po tayo tumayo. Sandali. وَقَالَ رَبُّكُمْ أُدْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ. At sinabi ni inyong Panginoon na kayo ay manalangin at ito'y aking tutugunin sa inyo. Na'udhu billahi minasyaitanir rajim. Kami pinagpapasakop sa inyong mga habag at mga pagpapala, O Allah, laban po sa demonyo na isinumpa. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ng Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ang lahat ng mga papuri, pasasalamat, ito'y amin lamang pong inilalaan sa inyo, O Allah, sapagkat ikaw ang siyang Diyos na lumalang at nangangalaga ng sanlibutan. Ar-Rahman, kayo po ang aming Diyos na sinasamba, ang pinakamahabagin. Ar-Rahim, ang pinakamaawain. Malik Yawmiddin, ang nag-iisang hari, higit lalo sa araw ng paghukom. Iyaka na'budu, ikaw lamang po ang aming sinasamba. Wa iyaka nasta'in, at tanging sa inyo lamang po kami umihingi ng tulong. Ihdina siratal mustaqim, ituro niyo po sa amin ang matuwid na daan. Siratal ladhina na'amta alaihim,
ang daan po ng mga taong inyong minahal, o ghayril maghdubi alaihim, wag po sa landas ng mga tao sa kanila kayo ay nagalit, walau dhalin, at po sa landas ng mga ligaw. Amin, amin, amin. Rabbana atina fid dunya hasana, wa fil akhirati hasana, wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Okay, you may take your seat. Shukran jazila. Bismillahirrahmanirrahim. Itutuloy ko na lang po sandali sapagkat isa po ako sa mga witness o saksi sa naganap na kasal. Noong August, hindi ko lang matatandaan yung petsa, kamakailan, 6? Okay? Sa Grand Mosque. Kung bakit nakalimutan ko, kasi nga, ilang beses sa ata na iurong itong reception, itong walima. So pagkakaalam ko dati-rati, 21, so talaga binuking ko na yung petsa na iyon. Dangat ka lang, wala naman sa atin ng control, lalo-lalo na sa panahon ngayon. Ang kasal, ito ay kinikilalang sagrado sa Islam. Sapagkat sinabi ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala nang ihigit pa upang magpatunay o mapatunayan ang pagmamahalan ng lalaki at babae na dadaan sa kasal. Sa madaling sabi, kapag ang lalaki at ang babae ay nagpasya na sila ay ikakasal, nangangahulugan lamang na ang pagmamahalan nila sa bawat isa ay walang pagdududa. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa min ayatihi, at kabilang sa kanyang mga palatandaan, an khalaqa lakum, ang kanyang ginawang paglalang sa atin, min anfusikum, mula sa ating mga sarili, azwagya, na tayo ay magkakaroon ng kasama. Ginawa ang lalaki para sa babae at ginawa ang babae para sa lalaki. Alam din natin, Quran man o Biblia, ang siyang bubuklatin natin, Kristiyano ka man o Muslim, lahat tayo naniniwala na ang unang lalaki ay sa katauhan ni Adam at ang unang babae sa katauhan, kung tawagin sa Quran, Hawa, at kung tawagin naman sa Biblia, Eve or Eva. Doon mismo sila ginawa ng Allah sa paraiso. Ang unang lalaki, hindi siya nakontento. Bakit? Kailangan niya ng kasama. Nung magkaroon siya ng kasama, babae na nga, saka lang medyo na kontento sila sa kailang pagsasama. Alam natin na nangyari. Sa pagsubok na ibinigay sa kanila, hindi sila nakapasa. Both Quran man ang ating bubuklatin o Biblia, alam natin, napadpad sila dito sa mundo. Ang kasal na ginaganap, lalong-lalo na sa batas ng Islam, katulad din ng sinabi ng MC kanina, hindi naman si ustads o si judge ang siyang magkakasal sa lalaki at babae. Ang mismong gagawad ng kasal, walang iba kundi ang tatay ni babae. O di kaya, uncle, depende kung sino ang mapagkasunduan, ang importante sa side ng babae. Nangangahulugan lamang na napaka-importante ng consent ng parents ng babae bago magaganap ang kasal. Sinabi ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu bila wali batil. Ang kasal, wala ang presensya ng parents ng babae, invalid. At ang kasal, katulad din ng ginawa, unang maganap ito sa Grand Mosque, ginanap ito public. Maraming tao ang dumalo. Ngayon, nandirito tayo upang atin isaksihan ang pagsasama ni lalaki at ni babae, kaakibat ang ating mga panalangin. Insha'Allah, nawa magiging matiwasay, mapayapa, puno ng pagmamahalan ang kanilang pagsasama, insha'Allah. Ito ang siyang dahilan kung bakit tayo nandirito upang samahan sila sa kanilang layunin. Hindi sa samahan natin sila kung saan sila nakatira. Hindi po pwede ang ganoon. Sa layunin, sa panalangin, insha'Allah rahman. Maramo ka doon na emsyento. Abangin niya ako sa ampon. Nito ka inunan ako din ibasan to. Adik ka nalang kita abang sa muro.
kaginakatawan ko may kapakaragyan ang mga mayaba na adin mga bisita tano, mga ana tano, digit makasabot sa bahasa ta. Gato inunang ko din ni bahasa to, sigurado makadya sa butata no, kang gumagadam na mambo, no tayo ni bisita tano, di ka na Maguindanon, ato kadi makasabot sa bahasa na Maguindanon, inya ni mana na tito, a welcome sila kanunya akalilang. Insyaallahu Rahman, ato kanya matawag siya ba dapat walima, si bahasa na Arab. Walima, yaman na walima, reception. Inuulit ko, ikinasal na po ang lalaki at babae first week of August 2021. So, baka mamaya yung iba rito, aasahan pa rin nila o inaasahan pa rin nila na gaganapin ang kasal. Actually, natapos na po ang kasal and I am among the witness nung maganap ang kasal na iyon. Inshallah, subhanahu wa ta'ala, nawa, kung ano man ang layunin, niyat, intention ng bawat isa sa atin na mabuti, ay mapasa kanila at nawa ay mapasa atin ding lahat anuman ang ating panalangin. Insyaallah Rahman, wa ilahuna, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang umaga po sa kanilang lahat. A round of applause, please, ladies and gentlemen. All right, so thank you very much, Ustads Faisal Dakungan, for sharing your book of knowledge in regards with the significance of our walima this morning. And of course, we all know that in accordance with Islamic rites, there is no secret wedding at all. That's why we have the wali, we have the witnesses, and of course, we have the ijabul kabul. When we talks about ijabul kabul, it's an offer and acceptance. And what he said earlier, every one of us here has own beliefs, tradition, and culture. So we should always possess, learn, and value the art of respect. Because if we're believing in science, we are originated from the apes. But if we are believing in our religion, we are originated from Eva and Adam. That's how it is. No matter what religion is it, no matter what religion do you have, as long as you have the trust, respect, and understanding, you will live in an harmonious relationship. So at this point of time check, it's already 10:28 in the morning. We're still waiting for the arrival of our husband and wife respectively because they're not groom and bride any longer. Because we already done the solemnizing part of this event. Marriage will allow you a new environment to share your lives together, standing together, and face the world hand in hand. Marriage is going to expand you as an individual, define you as a couple, and deepen your love for one another. To be successful, you will need strength, courage, patience, and really good sense of humor. Ladies and gentlemen, let us now start acknowledging individually and collectively the family members of the groom. Starting with Datu YACOB Nur Iskak AMPATUAN. A round of applause, please, ladies and gentlemen. 105 is a number that comes to my head when I think of all the years I wanna be with you. And the first to be followed by, ladies and gentlemen, by Aljariza Laila Ampatuan. That's precisely what I plan to do. And you know I know these days when I get my money, buy you everything and show you all the finer things in life will forever be in. So don't wait, no need to rush, but one day won't be able to ask you not enough. I say will you. Please say hello to Jamshid Ampatuan. Ladies and gentlemen, before we recognize the parents or the guardian of the groom, let us say that our parents is our first teachers, having raised us patiently from childhood to adulthood, and our siblings, best among our friends. They have been our source of comfort, support, and inspiration. Ladies and gentlemen, the father of the groom is Mayor Datu YACOB Lumenda Ampatuan,
the municipal from Rajaboyan, Maguindanao. Together with the mother, Barangay Captain, Honorable Haja by Aloha Lailani Uy Ampatuan. A round of applause, please, ladies and gentlemen. The man of honor and wisdom, the Holy Prophet Muhammad, peace and blessings be upon him, is reported to have said that every one of you is a guardian and responsible for those in his charge. The man in his home is a guardian and responsible for his household. The woman concerning her husband's property is a guardian and responsible for what she entrusted with. Ladies and gentlemen, my honor and privilege to introduce to you our handsome groom, Sid Sharif Ampatuan Ampatuan. A round of applause, please, ladies and gentlemen. Will you marry me? I swear that I've been meaning I say, will you marry me? In the foulness of everything, in my heart it feels nothing, 'cause I have you, girl, I have you. So can't find out on bending knees, not enough would ever be better, better. But there when I say will. Today, there are no dead languages to solemnize vows that very much alive and will remain so for a lifetime. Today, promises become permanent and friends become family. However, this day is not about the words spoken or the rings exchanged, nor it is about the grand pronouncement and recessional marches. Let us now banking on to recognize the family members of the bride. Starting with, please say hello to John Khalil A. Pangilan. A round of applause, please, ladies and gentlemen. Azarabal San. And our first to be followed by Yabel Nasif Pangilan and Shehana A. Pangilan together with the son, Zinyad Akim Pangilan Andongan. And our first moving forward to Almira K. Pangilan and husband Zainuddin Andongan, the parents of Zinyad Akim Pangilan Andongan. And our first moving forward, please say hello to Bay Jomera K. Pangilan and husband Dennis Patrick Alcavaz. A round of applause, please, ladies and gentlemen. Alcaraz. And of course, at this point of time, ladies and gentlemen, it's an honor and privilege to introduce to you the Regional Chief Planning Officer, Professor Jordan K. Pangilan. A round of applause, please, ladies and gentlemen. At this point of time, today is a celebration of love and commitment, of friendship and family, and of course, two people who are in it for forever. Ladies and gentlemen, the parents of the bride, please say hello to Gabel K. Pangilan and Siti Johara U. Adam. A round of applause, please, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, in the name of Allah, the most gracious, the most merciful, and the most compassionate, this is the day of the date, a day that will plunge a huge wave of love. This is an extraordinary moment that will build a castle of relationship. Before we recognize a woman who defines an elegance, beauty inside and out, the most beautiful woman in this hour, ladies and gentlemen, it's an honor and privilege to introduce to you our beautiful, dazzling, sophisticated Aphrodite bride, Princess Norhamhen A. Pangilan. Let's dazzle her with applause, ladies and gentlemen. Ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal, biyaya ka sa
Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Puso ay nalumbay na kahit tagal, ngunit ngayon nandito na. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko. So the next part of the program, this is the most important one. Again, I am not a Sharia lawyer, but as a teacher, I would like to share my book of knowledge. Again, I am not a Sharia lawyer, but sad to say, late ako dun sa training ni Sir Johnny Balawag. I PM him and he said sa next batch na lang daw. So, the next part of the program, this is very important. No matter how huge, elegant this event is, this event would not be effective or efficient or cannot be strengthened. So what is this pertinent paper that every couple must comply? This is the marriage contract or the certificates of marriage. These certificates of marriage, ladies and gentlemen, whether we like it or not, we are under the umbrella of Republic of the Philippines that we should abide and follow the rules and regulation. It's too hard to convince someone to believe that we already done exchanging of vows, but without these certificates of marriage, this wedding ceremony is invalid. Kagina sa meto in Maguindanaon dialect, pagidsani kalinyan tano o di tano kalinyan, nasakop tano no Republic of the Philippines under Sharia law. Malmugad padtalon ikinawing ako kano ulan-ulan no August, gayno Sabto or August 6, 2021, Lusa Grand Mosque. Damalit ya sa lakano, aming kada certificate of marriage tano. Malmugay padtalon ni doktor ako, ugad kung wala kang TOR, that valid. Malmugay padtalon, I graduated from Notre Dame University, kung walang diploma, not valid. That's how it is. However, the couple will not get any PhilHealth benefit, SSS benefits, without the certificate of marriage. Tabyabu sa putabya, subang sa moro, pugwa sa certificates of marriage kapag kailangan na sa school kung mag-aral na yung kailang mga anak at manganganak na yung kanilang asawa. So again, ladies and gentlemen, everybody must comply this marriage contract. And we are requesting FAISI to assist our couple to sign the marriage contract. And after this signing of marriage contract, we all know that adun mambun siya sising abulawan. This sising abulawan is not a mandatory or compulsory. The wedding ring is not a mandatory and compulsory in the perspectives of Islamic rites. But we all know that the wedding ring is gold, circular shape. It symbolizes the love and devotion of our newly loved-wed. Kagina sa meto na katawan tanumambulangon na da sising apagkalas, abulawan. Adon bulawan na pagkalas, uged pinamasa sa bungawan na supermarket mega. Tama? Alright, so kagina sa meto na nyani manahinto na ang pagmamahala nilang dalawa is dunya akirat, inshallah. So where is the wedding ring? Alright, so requesting Faisi to do the honor to have this wedding ring and requesting the couple to please to stand up and to showcase to everybody that you love each other, dunya akirat. Alright, so after this signing of the marriage contract, the exchanging of wedding rings, we're now banking on to the next one. Alright, so once again, isang masigabang palakpakan naman po dyan to our newly lovely-wed Mr. and Mrs. AMPATUAN. A round of applause, please. Isang masigabang palakpakan po. Malakas pa po. Okay, thank you very much. Alright, so before we proceed, I have one question here. What is the longest word in the context clues of marriage? I'm not asking a longest word in English language. Because the longest word in English language is the mono-ultramicroscopic silicovolcanosis, and that is composed of 45 letters. And the next one is the 34 letters, that is supercalifragilisticexpialidocious.
What is the longest word in the context clues of marriage? Yes, sir, you're laughing. That is one of the questions that I answered during my application last 2018. But sad to say, the DepEd turns to MBHTE, we need to back to zero. All right, so anyone, the context clues in marriage. The longest word is I do. Why I do? Because dunya akhirat, you're performing the tasks and responsibilities of being a good husband and wife respectively. That's how it is. So at this point of time, we are now diving ourselves to lend our ears to serenade eyes by the Dyebersion Band. Hello. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, everyone. My courtesy and respect to our father, Honorable Mayor Sir YACOB, AMPATUAN, Sir. To Ma'am Bay, aloha. Ma'am, good morning. Sa langon-langon tano, good morning and assalamualaikum. Actually, ang hirap-hirap magsalita kasi first time ko, hindi ako usual na umaten ng kasal. Pasensya na po. Pero this event is napaka-importanting event itong araw na ito. First, I would like to thank you, Sir Mayor, to Ma'am Bay, aloha. Ma'am, maraming salamat po sa pagkakataon na makilala ko po kayo. Una-una po, ang Pangilan family is parang magkakamag-anak na rin po talaga. Nakita ko yung dati kong mga kliyente nung sa GSIS ako na yung pala ay mga kaibigan at mga kamag-anak ko rin pala. Yes, ma'am. Hi, ma'am. Good morning. Sila po yung nagpapalakas ng loob sa akin nung sa GSIS ako at kahit saan ako magpunta, hi Koy, hi Sir Jordan. So kayo po yung mga inspirasyon ko kung bakit nandito ako. Kasi ang hirap-hirap pala maging boss. Alam ni Sir Mayor, porque kailangan mo talaga well prepared ka to speak in the front of anyone na nakakalula. Kasi mas mataas sa'yo, pero and yet, andito ka sa harapan. To Ma'am Bay, aloha, maraming salamat again, ma'am. To Sir Mayor, maraming salamat sa pagkakataon. Again, na makilala ko po kayo, makilala niyo po ang pamilya ko. Sa aking mga kamag-anak, sa paryente ko po sa Pangilan, maraming salamat po na nandito po tayo lahat. Nagbabind na po yung Pangilan, the Datanumanong, the Baganian, the Ampatuan clan. So, kumbaga, reunion ng family na po ito nangyayari sa atin. Maraming salamat po. And to Sir Shamil, to ate, kasi si Ate Princess po ay gusto ko lang malaman nyo na baby pa siya para kung anak na talaga si Princess. Very emotional ako pagdating sa kanya kasi since birth po, nasa akin na po, ako po yung nagpalaki sa kanya, kami ng mother ko, si Mamang. Then, anak ng turing ko sa kanya. Wala nga akong asawa pero napakalawak ng sakop ko. Sila po yung mga anak ko. Lalo na, masaya ako kasi nadagdagan ng anak ko, si Shamil. So, Dato Shamil, maraming salamat. Dapat ito, gina-oblige talaga kita, sabihin ko sa iyo na alagaan mo si Princess katulad ng pagmamahal namin, katulad ng pag-alaga ko kay Princess. So gusto ko kung anong problema nyo, andyan si papa mo, andyan si mama mo, ma'am aloha, then andito kami. So gusto ko sana maging matured ang bawat isa sa atin, sa inyo, lalong-lalo na si ikaw ate, kasi alam ko po, 23 ka na ate, pero ang utak mo parang bata pa. Kasi nga hindi siya nasanay sa mga bagay-bagay. Kaya nga inaalalayan ko sila kasi sabi ko nga kahit may asawa na kayo, dito kayo sa poder ko, nasa bahay lang kayo, sa compound lang namin. Kasi gusto ko makita ninyo na kung paano ako nagmamahal sa inyo, gusto ko katulad din ng pagmamahal mo sa pamilya mo, magiging pamilya mo ate. Kasi soon, magiging 3 na po kayo. So gusto ko kung ano ang nakita mo sa loob ng bahay, gusto ko, Dato Shamil, nakita mo kung paano ako mag-alaga sa iyo, paano ko inaalagaan si ate na gusto ko bilang kuya mo, bilang nakakatanda sa bahay, gusto ko ganun din na ipakita mo kay ate, ha? So, mabait si ate, alam ko, nakita mo yan. At alam ko, napakabait mong bata. Maraming salamat. Again, Ma'am Bay, aloha, Sir Mayor, maraming salamat po sa inyong lahat.
All right, so thank you very much, Sir Jordan, for giving us message. Yes, I know that having an opportunity to speak here on front is not an easy thing. But pag si Sir Jordan ang harap mo, mag-check ng mga papers from SF1 to SF9, alam niya yan. Sir Nash, bakit ko lang itong SF9 nyo dito? That is the expertise of our Regional Chief Planning Officer. And of course, we all know that what he said earlier, sir, si Bay is inalagaan at inaruga ng kailang pamilya. Isa lang ibig sabihin nun, kung hindi mo man siya malampasan, kahit mapantayan mo lang man ang pagmamahal at aruga na binigay sa kanya. And of course, we all know that there is no perfect relationship. There is no perfect event. There is always a flaws and imperfections. But always remember, there is no problem has no solution. Every problem, we have solution on that. But of course, always remember this. If you have problem, don't post it into social media. Because your problem don't need social attention. It should be social solution. That's how it is. So moving forward, let us now proceed. Is it okay to proceed to the next giving of thought of wisdom and advices? We are requesting Honorable Mayor Datu YACOB Lumenda AMPATUAN. A round of applause, please, ladies and gentlemen. The father of the groom. Thank you. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'd. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mapita sa kita nulangon. Una-una siya, nabagudasan ko, ipanugangan ko niya, akaka ko, mana si kaka bay limbuan ampatuan. Ndo bagudasan ko bun, mga na makatabo kanya sa guna, labi-labi ni mga kapitan namin niya, siya sa Radya Buayan, niya nila nunutan na Vice Mayor amin niya, si Vice Citizen Lumenda. Ndoni pakat ko niya, nogat tami rendamelay, kana makawalagun sa guna. Niya, kuya namin niya, siya sa Fraternal Order of Eagles, Kuya Donald Hungitan. Bagudasan ko bun, ilang na sulko niya, nakatabok siya. Niya mga sulda, nagkaumanawatan namin niya sa pamilya Pangilan, Usman, doon tenden siya ap kanu pamilya niya na siya sa guna, na bagudasan ko sa kanu, niya masla, na si niya sulda niya si Jordan, si Kuya Jano, do surangon no dantanan siya, siya sa guna. Mga kuya namin niya, mga taga-pra namin niya sa Philippine Eagles, niya sulko niya, si Kuya DM, mangansakan, do sa mga parin, nandun niya, mga empleyado namin niya, nagapas, tamarabok siya ba, sa niya ba pakagyan, napagsukur-sukur kami sa ikano, sa niya ba kinadaan ba no siya, sa niya ba pakagyan namin niya sa guna. Niya masya siya, bagudasan ko, napapatayan ko niya kay isa-isanin buwag kayuma ko, kaya nga nagkelay no ba niya, kaya nga nalugat sa niya ba, na sa kanintanan, i-managerin, kayuma ko niya, si Bay Aloha Lailani, Ampatuan. Mga sundawan niya, nagapas mo sa miya, sabab sa kanutiya kapilan sa kami, na sukra na ba na sa kano, si Ernia niya, si Giambangan, no mga taga-prani na niya, na padjukura ko bun sa kano. Samaya, niyayaki siya, na kapanutuma sa wata namin niya, si Syed Sharif, anya namin banoganon, nakana si Amil, na si Mil. Tanuri kami, kasaguna,
na padyakap ka rin sa pamilya. Di ka na mogat sa guna. Na meto ba sa kadalo ni Jordan nanto na arandan maparo asa kataw. Kapadyakap sa pamilya, nadnya di ka maawa sa ginawa ng ka, nakatyakap sa pamilya sa sakar mo ni Peding Kapason. Hanggang gusto ka sa tularan. Kaya sama sandang ang katuladan, nasaki aman ka. Saki, timpo no kanguda ko, na mapake madayon sa saki sutaw, nyabed tayo ng mga sagunan niya ba sa may pasaway. Kada sagay adyako gangot. Taman sa puna na dako kapasad mangagi. Ugay na ape pidjam pang kami to ako na magabi sa mag na bamantiali ako. Mana niya bu kataga na kabandayang utang ko anto na manan to may ibang hintayin ko kanu kabamantiali ko. Inuyag ko sa kanu ang mga wata ko sa dako makapamangani. Sa Piang ikamisking ko pakanay. Tanuri ka ba niya, kabanganing ko sa ka, idi ka muyagi pamilya ng ka sa ipamanganin ng ka. Pagapas ka sa koyag ka kantuwe mapya amama. Kanya niya mapya mama makapantiali sa kapamanganinin. Kanya mapya mama na makapantiali sa igi sa atingin. Sa kanu ang mga wata ko na natrain kanu sa makagaga kanu maguyag sa apya sa kanubo. Da makwano support sa apyanten. Kanayaman no sa iganat sa manot kanupan. Katambuba, nambe pinapaganaran sa ikanu, kamo may gay. Amako makasan di pamilya ka, nandu di ka kaganan maguyag. Saka na nakapasag ka mangagi sa apyapan ngini kanotin ang napangagian. Naapas ka, imagamit ang kabena, nambe stepping stone ng ka, sa kauyagan ka, sa kayuman ng kanya, tamang ka ng mga wata no. Ndo, kapar ay panutuma ko sa ka, tanuri ka, kami jambya sa maya sa wata. Wata kanilan, yan namin wata sa guna na si kayuman ka. Wapiangin na mo kitang ka problema, sabab ka ni kayuman ka, naraka manuto siya sa kami, kadinamis kay pamantag. Yuka panuto, ki panugangan ka, kantuba, irukas ang kasaguna. Na metong-beto tumako sa kayuman ka, naganat sa guna bay, waran maproblema ka kanisya Amil, naraka yung manuto kiinan kakiaman ka kasya kabawang sa kami kanipaloha, kasa kami itabang sa ka, kasa kaiwata namin. Sa iganat, sa nyaba, at timpo. Tanuri ka siya Amil, kaya ngunat padayong ko ba niya sa ka, na matindag ka ba niya, sando ka masandang asaka, na isa ka amapya amama. Kamakagagat amindag, sa isa nimbo, sa magaganin mo yagi pamilya nin, magaganin, manggay pamilya nin, sa koyag, no kapya na ginawa nin, sa di makokit sa ipamangani. Katanuri ka kara, iukasan ka da pamilyan kasya sa haki, anya ninuyag sa pamilya nin na inipamangani. Piangi kanot apantyalian na tao, niya importante na igi sa ating. Nanda ka nung gasto sa koyago, sa mampas, sandoy mapantyali no kanunto bagay. Nya no bong gasto ando wiga pantyali no. Kandu di kanu makeng sa keng ano. Agunar na niya gatua na pinaniran lord san napipi na utang sabab sa kapamasa mo sa gamit arakatagan. Galini ka sa mapya, pamantyali ka sa mapya. Kanung ka makuwayangon. Nanyaran mo li ang makadutumak sa ka, naapas ka, imakatindagan ka, ipamilyan ka, sanyanin matindag na tindag Rasulullah, agkonutan tano at tindag agama Islam, kantuba, imakatutusay ka, sa apyangin ikapasangin, mapasang mapyamangguya, nombe makatutusay ka, na nyomba agama Islam niya, unyabe matuntuin ka. Ipailen ng ka, kipanugangan ng ka, inisalig yan sa ka, si kayuman ng ka, na magagan ka mapatunto sa kapagagamanin, moyagang gas kanin sa mapya, apya din gagagay pinakamapyaran, niya importante, naggoyag sa di makapamangani. Nantubay masya makatutumag sa ka, si Amil, nabanganin ko sa karnang ko, imagagan ka magag, ipamilyan ka sa kapagagamanin, ndo kapaguyagin sa mapya. So, ibag paganay, akabayabot sa dakataganin, natagak ka intuba, kasaguna,
na niya kang giginawa na naminami ka sa responsibilidad na masaya sabab sa kinaaran na pamilyan ka. Jangoy ka si pamilyan ka sa koyagin. Pamikal ka, kanu ka moyag. Nasa ka, naran pagtambilan sa ka, kadjuku-suku ako man sa kanu mga otako. Kaapyangin din, inaba sa kinapaguyag, nasa kanu na dakaw makasibay. Naandam ba ituntoy ka sa taman sa kagatuan ng kanu, kagasiyan na pamilyan ka, di ka makaluyur, sa niya ba gaya ka mangangura niya, asinumugor, nyanin ulyanan na napanoog si amanin, ka nakaurpan to sa mga bilangguan na, do isa na pinanira pa rin sa sabab, sa kawag awa kasi kanu, na pinjukurang sa kanu ang mga otak ko, kamapay uwa no, dakong bisyo, sa apyangin sa na bisyo, na taman sa no manu sa guna, iyaran ng pamilya no, nanang betibilsi ka, o karanang ko tutuwa ka sa mga otak ko, sa mapya, aw ngaya, ndo mapya katuntoy ka no, kitabang ka, na di ka matag sila ni matay, taman sa kami pamilya nindo taman, kami maraka, di kami matag mimatay niya, di tabya na isa kami rin ang mga mumin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alright, so alaikum salam. Thank you very much, Mayor Datu YACOB Lumenda Ampatuan, the father of the groom. If mother knows best, father knows better. Do you believe on that? Because sometimes mothers are changeable mind, but father knows better. So thank you very much, sir. That was very well said indeed. But of course, what he did is a matter of communication. If you have problem, communication is very important. Not just communication, but the conversation itself. So it's really obvious that before you reap a successful thing in this world, you need to suffer. There is no shortcut in success. Even though in myself, I took my college 7 years, but I did not fail. But I learned from that. Everybody criticized me. But where I am right now. Even though my previous professors, my college instructors, you, Mr. Amil, wala kang makuwang trabaho. But that is my motivation now. I'm not saying this to do the same what I am doing. But what I did, work in silence. And let your success be your noise. So after that, we all know that we have 4 types of earning an income in this world. Earning in halal, spending it to haram, with all due respect. Earning in haram and spending into halal. Earning haram, spending in haram, but the best one is earning in halal and spending in halal. So that is very important to us. So of course, at this point of time, we would like to express our warmest gratitude of thanks to all officials of Municipality of Radyo, to the Municipal Mayor and Vice Mayor, to the LGU officials, barangay officials, to all AMPATUAN family and Pangilan family. Once again, no words adequate express the warmest of thanks of the 2 families that we're going to unite as one this morning. And of course, we would like to acknowledge as well the city tourism, headed by Ma'am Girlie Frondosa, and of course, Sir Sabudin Masukat Ampao. Thank you very much, sir. I worked there last 2016 and 17 at TPB, Tourism Promotions Board. Okay, thank you very much, Sir Sahabudin, for supervising us. Thank you very much from the LGU, headed by the administration of Attorney Frances Cynthia Giannis.